Hi mga masters, kamusta po kayong lahat? Andito po tayo sa ating panibagong YouTube series. At this time naman po, ang focus natin ay tungkol po sa ClassPoint troubleshooting tips and tricks. Ayan po. So, para po sa ating unang video ay i-explain ko po kung paano po ba tayo mag-generate ng ating sariling verification code kung sakali po na nagsa-sign up na po tayo sa ClassPoint at wala po tayong matanggap na verification code sa atin pong email. So, sir, paano po ba yun? So, yan po. So, usually po pagkatapos po natin na ma-download at ma-install po yung ating Inkno ClassPoint at nag-open na po tayo ng ating PowerPoint, ang ginagawa po natin ay pumupunta po tayo sa Inkno ClassPoint, then kiniklik po natin sign in, tapos po sign up. Type in our name and then last name, organization, tapos po sector and then country. Then click next. Lalagay naman po natin sa work email yung atin pong email at saka po mag-create tayo ng password. And then by that time po, magsisend po ng code sa atin pong email si ClassPoint para po ma-verify po tayo. At may mga pagkakataon po na hindi nakakatanggap yung ating mga kasamahan, mga co-teachers natin o yung mga gusto mag-sign up po ng code dun sa kanilang email. So paano pong gagawin nating troubleshooting para po doon? Madali lang po yan mga kamasters. So ang gagawin na po natin kapag tayo po ay hindi makatanggap ng atin pong verification code, halimbawa wala po tayo natanggap dun sa ating email, ano pong gagawin natin? I-click po natin yung resend verification code, tapos po pag wala pa rin po talaga, still can't receive the code, tapos po mapupunta po tayo sa website ni ClassPoint. Okay, generate code for me, tapos itatype nyo po ang inyong email, tapos po syempre yes, correct, and then yun po, mag-generate na po ng code para po sa inyo. Ayan na po, meron na po kayong sariling code. And then, i-copy nyo lang po yan. Babalik po kayo sa PowerPoint, doon po sa sign up process. And then, type nyo po yung code din. And then, next. And then, you are now signed up doon po sa atin pong ClassPoint. Alright. So, madali lang po, di ba? So again, you can always repeat this video para po masundan yung proseso. Pag may mga na-encounter po kayong mga problems, you can type po sa baba sa message po natin para po magawan po natin ng video. Ayan. At para po mas makita nyo kung paano susolusyonan. Ayan po mga kamasters, thank you so much po for watching. Please tabi po sa ating mga bagong videos na ilalabas tungkol po sa ClassPoint troubleshooting tips and tricks. Thank you so much po.